Nag-live ulit kami sa TikTok. Yan o. Kita niyo. Aray ko. Aray ko. Andito na. Guys, naka-live ako sa YouTube. Hawakan ko na lang ayaw kay Christy. Ayan o. Yan. Uy. Hindi man yun. Ay, antay muna tayo ng viewers. Wala pa naman. Tangos ilong. Yes, matangos po talaga ang ilong ko. Diba guys? Lalo mo pa Malayo po ang Albay. Yeah po. Shoutout po Annalisa. Ma'am Annalisa. Hi Ate Pink ba? Pink? Anong pink? Kasi ano, yung profile ko, hindi ako naka-pink sa profile. Patagos. Patagos daw. Patagos. Hi! Meron tayong viewers. Yes, meron tayong 2 viewers. Hi po, Sir Chris. Shower out po. Sure. Shout sa naka-pink na short. Shout out daw sa naka-pink na short. Ay, si Tin yan. Siya si Tin. Ako, hindi ako si Tin. Hello po. Oh my God. Hello sa ating 15 viewers at sa isang nagtamsak. Thank you po, Sir Chris. Edgar. Lang guys, nagbabasa ako ng comment. Hi, Pikanagar. Shoutout from Escalante City, Negros Occidental. Shoutout po. Ano pa? Hindi pa ako marunong magbisaya. Nakakaintindi lang ng konti, pero hindi ako marunong. Di ba, guys? Di ba? Thank you po, Sir Chris. Siya ba yung nandito kanina? Chris? Ay, hindi. Ano? Mata ka sa mga saralate boy. Masira na sa bigong kabasan. Nata? Hindi ko noon. Pagsabi ni Tin, utang niya sa akin. Oy, Tin, may utang kay Daddy, di ba? Albert. Hi po, Neil. Shoutout po, Reva. Sino? Udo. Albert. Utang niya sa akin. Joke lang. Joke lang, dabe. Joke lang. Julius, yo. Shoutout po, Regen Diaz. Ano daw? Shoutout daw sa kanyang asawa na si Cristina Diaz. Shoutout po, Edgar. Sagnoy. Ng Cavite. Kayo dyan. Dapat meron pa tayong isang lalagyan. Wait lang. Dito sa kabila. Yan. Dapat meron ako. Yan, okay na. Pwede naman ganito. Inis. LB Habahay po. Pwede na, diba? Uso. Diba, Tim? Asitin po kasi, guys. Mga kabikulan na natin dyan. Kakagaling niya lang sa sakit. Kaya ako nag-live sa TikTok niya. Maray na aldaw man po, Sir Jaime. Neil, shower out po. Hi po, Zernan Rodriguez. Yon. Maray na aldaw man po. Ay, Tintin. Sige, te. Babae ka ba? Lalaki po ako. Kati, full name mo sa FB sa hindi po. Kat C. Yon, di ba guys? Kat C. Carry lang po, Sir Jeric Barquilla. Ay, si ano pala, Sir Zernan Rodriguez yung nagtanong. But, wait lang, sabi kasi comment. Hello sa inyo dyan, Tonitin. Maray na hapon. Bakit hindi nakirami si Balete sa kapatid ni Kuya Noli? Jacketan mo naman ako, idol. BG, giniginaw ko siya. Ang init po dito! Naglalag ang sipi ko. Diba? Naglalag! Ayaw mo na! Hi po, Jayar Valdez. Naglalag ang sipi ko, guys. Thank you po, John Len Ahero. Hi, Riam. Ang dami, 268 viewers sa TikTok.
Sa TikTok natin. Guys, send na kayo ng roses. Go na. Roses kayo dyan. Kamusta? Mabiyo ka pa tabi? Sino? Ha, thank you for the roses, Junlin. Oh my God, thank you for the power hug. Thank you for the chocolate. Oh my God, thank you po, Sir Junlin. Ah, wala tayong gold. Ba't di ka naglagay? Biyo. Hindi ko po sure. Hindi ko po alam. Hindi ko alam kung saan ako mag-aaral. Pin, amo na ne? Mag-alik ka dyan. Kaya ano pa di alion. Ano pwede aliyon ta? Yung perfume. Perfume ata. Paano yun aliyon be? Ano mo siya? Di ba ma-edit? Thank you po, sir. Kuya Alamid. Hi po. Naglalag. Wait lang guys. Naglalag si Pico. Ay, sorry. Oo, pwede yan. Sige lang. Yun, tanggal na. Tapos, Gift. Wait lang guys, magmamanage muna ako ng goal. Ano yung sinend niya? Yung power hug? Diba? Tapos chocolate. Ay, wala pa. Okay na. Tapos Okay lagay na pa tayong chocolate. Bawal na? tuloy lang ata siya. Ay, Confirm. Sige, be. confirm. Thank you po, Sir Julius. Anong gamit mo sa TikTok Idol BG? Hindi ko po to TikTok. Hindi ko po ito account. Oh my gosh. Thank you for the TikTok. Thank you for the power hug. Thank you for the ice cream cone. Hala, ang bait naman. Sino to? Junlin Ahero. Hi, BB. Char. Sino to? Shower out po. Uwi ka na daw, sabi ni mama. Kung hindi ka sa video, try mo sa B. B. Sana B. Mainit dito guys. Hindi ka na. Ako man masyado, maano lang. So, ano lang, kang aldaw. Ay, tuto ka isa ano. Ba't di ko nakikita yung viewers mo dito sa TikTok? BC, Bicol College. Ano? Sa Bicol College, wala doon na, na tourism. Wala din doon na HRM. Wala din. Hindi ko alam kung saan. Yung sa walang bayad sana, yung sa free tuition. Ganun sana yung hinahanap ko. FB mo po ay ay, ako maputol? Hindi ako tatao. Baka maabot yun. Ganun. Ano bagay sa kuya? Alabo ni kuya. Bagay yun sa imong halaba. Ink po ba kayo? Hindi po ako ink, pero si Christine po, ink. Bicol College sa Daraga. Opo, Bicol College. Ang ink, BINC po duman. INC nga. INC. Sa Harvard. Wow! Harvard. Harvard University. Ladup. Ambot ka pa. Hi po, Reggie Lucas. Hi, Kuya Alamid. Kumusta po? Kumusta? Ang daming gusto go live together. Joshua Garcia. Decline. Sabi niya, aray ko. Nag-ano pa doon sa pitis ba gano'n nag-ano? Naman. Bako, so Na ano pa dyan? Suna. Ngalambre? Nya, nakalambre. Ayoko nga. Ang dami gustong mag-live together, oh. Ayoko. Ito cute. Sana all cute. Out muna ako. Idol, balikan ko mga. Sige po, Sir LV Haba. Take care po. Nakaduyan nga pala ako, guys. Yan. Duyan. Kasi ilungan mo yung buhok ko. Ano? Hi po sa mga viewers dito sa TikTok. Subscribe po ako sa YouTube channel ko, Bicolana Girl. Thank you. Hi po, may mga used stockings po ba kayo? I will buy po. Wala po kaming stockings. Hindi pa kami nagbebenta. Tsaka hindi. Ala!
live selling. Sige. Opo, nasa bahay pa ako ni Tin. Sa attention. Sige po, Kuya Alamid. Take your time po. Thank you po. Pa-cute. Paano na? Ganito na ako magpakito. Ganito na. Nagbago na, guys. Nag-level up na. Level up. Kuya Nolly, Vince TV, Kuya Gacho, akit na kayo sa live. Baka busy po. Mag-edit pa. Hi po, Sir Steven. Hindi, charot lang. Kasi nabayas mo sabi ni si Maloy. Grabe, no? Wala pa kayo gusto. Ano nga? Shoutout po kay Junel. Isa pa shoutout ni Daisy. Oy, kay tatay na pa-cute. Ay, paano yung pa-cute ni tatay? Sige po, Sir LV. Yes po, Sir June. Upload lang. Idol kanta naman dyan, sayang naman. Hindi po ako kumakanta. Ang liwanag, sobra ng background ko. Pwede patakap ako. Hindi. Ano? Ano Background liwanag, mo. sobra ng background. Pwede patakap ako, hindi? Ano lang yan? Para-paraan lang. Hi host, nice to see you, to smile. Very beautiful girl. Thank you so much, guys. Thank you po, Sir Jojo. Freddy. Hi, BG Ganda. Shoutout po mga taga Quezon City. Shoutout po sa mga taga Quezon City. Shoutout sa mang sulok ng mundo ng mga viewers natin dyan. Kahit dalo. Guys, mga mga viewers dito sa TikTok, pa-follow po ako pa-subscribe po ako sa YouTube channel. Order po ang kabayo. Hindi po kami nagbebenta. Okay? Nestor, shower out po. Allen, pasensya na guys ha, ginagalit ako ng mga viewers sa TikTok. Kaya paano huminga? Oh, diba? Oh, yung mga tanong na yan. No problema. Paano daw huminga, guys? Sana makalimutan mong huminga. Hindi, sabihin mo, step by step. Sakalin niyo yung sunod. Hi po, Ivan Flores. Shoutout mo naman mga Eagle Society of Bicolandia. Shower out po. Di ko yan alam. Eagle Society of Bicolandia. Shower out po sa inyo. Paano ka kumiss ng guy? Ha? Yung ano, Dol? Yung ano? Paano ka kumiss? Te, Bocolano ka ba? Bocolano. Yes po, Bocolano po ako. Bukol. So yun guys, ayaw ni Christine magpakita sa live kasi hindi pa siya Okay. hindi pa siya okay. Masyado pang wala pa siyang lakas, wala pa siyang humarap sa people, ganon, sa camera pa. Hi po, Allen. Shower out po, Allen. Ohio. Ano FB name mo? Hindi ko po alam, Your Honor. Kapanta ko mo ng gitpag sa camera. Sino? Si Alice Go. Alice Go? Kapando ko? Oo. Ako? Pagka daw. Pag sa camera lang. Hindi ka. Hindi naman ko Chinese. Magkag ka bang sa so Gandang hapon po, Augusto Lagasan. Watching from Baguio City. Sagnoy, nagkita na ba kayo ni Mas Batikul? Hindi pa po. Ano daw? Ano po tawag ng Bicol language ng crush ko siya in Bicolana language? Ano? Wait. Ano Ano ba talaga? Crush ko. Minumutan. Tama ba ka? Diba? Ay, iba yung crush, yung minumutan. So, tigpapadaba. Siguro. Oh, ano yung tagal? Love, Anong Bicol ganun. bang crush? Crush. Yun guys, tulungan nyo nga ako guys. Dito mga viewers ko sa sa YouTube. Ano daw Bicol?
Crush ko. Ganun. Baka yun namumuot. So naghahanga. Di ba crush yun? Tig. Tagalog yun na humahanga. I like your eyes. Thank you po. Homeschool ka rin ba ito? Yes, nag-homeschooling po ako. Kasi habang lumalaki po ako, Bayang dila sa bayang dila. parang nakakahiya na hindi ka nakapag-aral. Grabe na, paras ka talakaw. Namumutan! Kasi guys, yung ay, dyan pa ba si Raul? Inday dyan pa ba si Raul? Sino Raul? Tignan natin sa agong. Sino Raul? Ha? Shoutout po kay Bema, Dago taga Mindoro. I-page mo, be. Taba ka. J.F. Obligado, shoutout po. Ano daw sabi nila? Namumutan. I think, yung namumutan kasi guys, ano yun? Namumuot na ay, what ko na? Siguro yun na yun. Namumutan daw guys, Tapos sa farm ka pa yata lumaki. Yes po. Natuto po akong mag-alaga ng baboy, magpaanak ng baboy. Nagbaka. Ano ito? Tinaro niya, baka ba yun? Baka ba ito? Nakalimutan ko. Sabi na ang pawis ko. Na naman. Shout out po, Buhay Tracker. Tracking. RRG. Tracking. Hi everyone. Ba't di na nakikita yung viewers mo dito sa live? Dakal na kaya eh. Nasa K na. Sana all. Diba? Shoutout po Rene Castillo. For 300. Shoutout po from Santa Elena. Sana mapansin. Eto na, pinansin na kita. Pwede kunin kita, Muse ate. Muse saan? Baka malayo ka. Pandarayuhan. Iikot nun ka ni Katin. Iikot. Shout. Shoutout sa ating 36 million viewers sa YouTube. At K na ata. Libo na sa TikTok. Hindi ko na nakita. Baka meron naman siyang ano dyan. Sino? Baka may Brazilian ka dyan. Brazilian? Asan? Brazil. Watching from Brazil. Hindi nga po ako magtatanggap ng Hill Daya. Shoutout po. Pa-shoutout po kay Den. Put out Den po kay Regimir Cascanio. Shoutout po sa kanya. Ayan, cutie. Pwede na. Sige guys. Pasok kayo sa live. Hi po, shoutout Mamerto. From New Jersey. Saan yun? Kalay ko, nababasa yan. Kasi mawawala sa isip ko. USA. Oo. USA. Naglalag po ako guys. Sorry na. Buti na lang sa TikTok hindi. Hindi nga po ako ng live together. Ang kulit nyo. Hi Lods. Mark Kim. Lag. Nasildahan ka na kinit. Ano man, Karel? Ay, sorry. Charot lang. Mas maganda ka pa sa hapon. Thank you! Zoel. Judiel. Sige, pa mo Kathleen. Si Tin po. Si Christine. Kaso ayaw niya magpakita sa camera kasi hindi kakabagong kakagaling. Ayoko na. Tagalog. Ayoko na Tagalog. Hindi ko masimba. Hi po, Donnie De La Rosa. Roland. Pakis naman, Lods. Kiss your head, Char. Hi mga Lods. Cute nyo po. Thank you. Maayong hapon. Napakaliwanag naman po. Pwede ba? Ano daw?
May bigo. Dahil may bigo ka daw, wala. Meron daw. Dito, isampay mo dyan, sa may ano. Yan, very good. Dito, may banda. Ay, dito banda, Ayun, tinatlaban ko na dyan kanina. Ayan mo, okay na. Pa-shoutout daw po si EJ Perla. Shoutout po sa kanya. Mark Anthony, shoutout. Yung pa-cute daw ni Tatay Rambo Idol, yung nakapikit na labas nila. Char. Tama ba? Hindi. Ay, sobra na. Ano na yung sa Bigo? Ano daw pangalan mo sa Bigo? Sabi ko sa'yo dun yun sa ano? Crixting. Oragon, yes, Oragon po. 2% ka, be? Agad-agad? Oo, 2%. Oragon po, yes. Shoutout po, Joy Pat, Hapbitan, Hermedia. Pakibati naman si Memey. Wallahi. Shoutout po sa kanya. Aray ko, ang sakit na. So guys, kayo na lang mag-usap-usap. Yan o. Kayo mag-usap-usap. Yes po. Diyan na lang. Sige, diyan na lang ako guys. Ipat muna ako ng pesto. Ay, sorry. Amo. Wait lang guys. Nandito ako sa may... Uy, dalawa pala kayo. Yan o. Ha? Di ka man mahagip. Diba? Wait lang. Uy. Yeah. Yan kasi guys. Mag-charge ka na, Bio. Shower out po. Ang dami ko pa shoutout, Bio. Oh my gosh, thank you for the power hug. Thank you for the power... Ay! Wait lang, guys. Oh, thank you for the roses. Thank you for the apat yun. Ay, 7, 8. Be, 9. 9 na roses. Oh my gosh, thank you. Wait lang, tingnan ko nga yung goal. Oh. Hindi pa pala puno. Grabe. Thank you po, Sir Jinx. Oh. Ano sa Tagalog ang Oragon? Ano ba? Ano ang Oragon sa Tagalog? Oragon. Ano? Oragon. Parang Arab-Arab. Hindi ko alam. May mga ano talaga. Magaling. Oragon. Sa bagay, magaling. Mga magagaling kami, mga Oragon. Di ba? Kayo dyan. Ha? Grabe, may nag-send na 9 pesos. 9 pesos. Yun. Ang cute naman ang tugtog. Oh my gosh. Thank you po. 2, 3, 4, 5. 6. 7. Ay, sakto. 8. 9. Thank you po ulit, Sir Jinx. Mapupuno na ba yung roses natin? Thank you for the roses. Eh, saksakan pa na. Be, ikaw na iro. Mailing ako. Ayan. Hindi pa ko digdugay. Doon mo lang. Langkaw ka man. Oh my God, nag-shutdown na. Ay, nag-shutdown? Ano nag-shutdown? Ay, shit! Wait lang. Nag-shutdown yung cellphone ni Tin. Ano ba? Ano ba charger mo? Babe, bati, ang daming nag-send ng roses. Sayang naman noon. Ay, pero maano din naman. Wait, electric pa. Wait. Be, guya doon mo pa, Be. Guya din pa. Tangan mo. Dulo, baka mag-ground ka. Nakasaksak na ba yun? Oo. Uy. It's not ground. Ay, sorry. Maray na hapon po, Bong Claudio. Ay, yun na ba? Maray na hapon po sa Gabos. Pakibati naman Bitog Olahe. Shoutout po.
Sir Kenneth. Hi po, Sir Wency. Meron si Wency ng 5 roses. Thank you for the roses. Kasi mamaya ka na mag-live. Mag-ano muna. Hindi man, pareho man naman. Madami naman yung roses ng sinin. Live kayo? Wala. Nagkatabi yung ano. Karas. Malib ka pa? Mamaya naman. Charge ka muna. Charge ka muna. Ay, yan. Oh, sige, go. Nakita ka natin. Send ka mo niya. Nandito pa ako kila Christine. Kila Christine. Hindi ka nag-electric pa. Ay, di, nakasaksak. Ikata! Nag-ayos ako sa lang. Nagpalit ako ng kasi. Hindi nag-iban. Ano ka nag-ayos? May mga na-jacketan ka na rin pala, idol. Yes po. Ano to? Loyal pala to si Regine. Sige. Bigyan kita na yung jacket. Ano na nga yun? Pasword ako, bebe. Ha? There's a moderator. Managing moderator. Ay, natanggal. Ano na? Okay na po ba? Try niyo po ulit mag-comment. Ang video, hindi ko alam kung may chance pa ba. Kasi, nung Monday, yung mga below quota. Oh, cutie. Yung mga below quota, may screening sila ngayon. Ay mo niya na ito? Oo. Kahapon yung mga skill test, baga. Be, ang cute. As in, yung mga talent. Kasi wala ka akong talent. Ano papakita kong talent doon? Kay Puan, kay ano? Be, may nag-ukulele doon. May nag-gitara. Para lang. May ano kasi talent. Tapos, interview. skill test yung first day. Tapos, interview second. Naglalag na naman ako. Kumusta ka na magandang BG? Thank you po, Consiano. Be, derde mo nakasaksa kaya daw. Salamat naman. Doon mo. Okay. Shut down. Welcome po, Regine Diaz. Against the world tayo. Yakult na sila ba na inom ko? Magkaroon ka, magkakanda ko. May bigay tanggap ang tulakan. Okay lang yan. At least ginawa mo naman lahat. DGT siguro pa. Sabi niya, be, pakinggan mo. Di siguro para sa'yo siya. Ay, nasa ko, dati. Hindi talaga ata para sa akin si Bio. Hindi. Papasok ako sa Bio. Laban! Fight! Bawi. Fight tayo, guys. Bio. Ilaban ang Bio. Yun. Bakit na dapat dito yan? Chesa. Diyan, lipat mo dyan sa ano. Ay, wala ko sa kulagan eh. Initan pala ini. Okay. Lipat ako. Ay, ito oh. Yung may manggabi. Bago to. May mangga dito, guys. Bago to, be. Hindi na. Ay! Aren po. Nailig ko sa video mo. Nakulong panggang kilo. Saan po? Doon, kina kuya ano. Kuya Noli? Pagduman ka mo, pagduman mo. Ayaw po. Dahil wala. Parang blooming. Ay, blooming ang person. Nag-aaral mo. Baralta. Aren po, ayaw po sumangga. Dakulo. Ay, blooming. Haggard na nga, guys. Tignan niyo yung buhok ko. Fight, yes. Fight, Bio. At meron ako itong anong mangga.
Hugas mo. Nakakasab ka na sa ano? Wait, ang kaya nyo yung gamit. Ay, ano baga PayPal? Kasi di na ano. Ay! PayPal gani. Mag-ano ka? May kilala ako nag-sod siya sa ano, gamit PayPal sa Facebook. Fight, bill. And si Tin. For the ano na lang. Nagpayat din si Tin. Pumayat si Tinay. Wala akong nadalang mangga galing Kamsur. Kasi mabigat na yung dala namin. Hindi na namin kaya dalhin. Di man halata. Cute ka, magtiray. Grabe, hindi ko nagpasas ko. Pakaputang ko na. Naglupos. Hindi, yun man talaga nagniwang ka rin ka na magtaka. Hi po, Pulito. Pulito Dilay. Ang bugo ng uba? Ano ba ano dyan? Ano ba? Charot lang. Yes, hindi po ako nakapunta sa bahay ni Auntie Rika. Malayo daw po kasi yun, Kuya Kenneth. Maray na hapon man po, Franks Briggs. At sa mga silent viewers. Yan. Ano talaga punta ko dito? Pilayuan natin ang camera. Oh, yun. Amo man gila yun. Okay na. Malapit lang yan, BG, kaso kulang na oras niya. Yes, kulang na po kami sa oras. Thank you for the roses. Mag-live ba na? Kaya ilag mo naman nag-live, mako sa laban. Pero, hindi kaya, mag-live ko muna. Yes, dito na ako nakikitambay. Ang layo ng tambayan ko, ha. Lidong. Ano? Delete ba ang pinaka-ano? Hala, may nag-gabinet. Nag-ano ba? Naglalab? Ano na yung mo?
Hindi malakas. Malakas gani. Nagugutom na ang person. Ang baka naman. May iba kung talagang ubak niya. Ilaw pa talaga gad ini kang hindi. Marson ba? Bako. Ikaw daw may ganyan pagtunyo. Hindi no. Mas bet ko magkib-kib. Ito magkib-kib. Ano ba pero? Malso mo na gid. Ibig sabihin, ano yan? Na hinilaan. Hindi ko sabihin ako, be. Ano da? Be? Pantay mo na. Ano plan mo po kung hindi ka maklase? Eh, pwede maklase. Maklase ako, guys. Hanggang ano lang, Pero, try mo na. bus, ano, sige, kabala, mamaya. Maklase po ako, guys. Opo. May San Jose naman, San Jose Community College. Pag no choice, San Jose. Kasi guys, sabi ko, pag hindi ko nakuha yung BU, kukunin ko yung course na gusto ko. Tourism talaga. Or HRM nga. Hotel and resort. And restaurant pala yun. Resort ng sa akin. Tigas? Thank you po, Sir Jaime. Kaso, pag yung gusto kong course, ano talaga yon? Private talaga yun na school. So, may tuition. Hindi natin yun kaya. Kaya, magtiis tayo sa Jose. Sabi ko nga sa vlog, di ba, yung nandun sa San Jose na course is EDUC, PSBA, at ano pa? EDUC, PSBA nga lang. Dalawa lang. Dalawa lang na course ang nandun sa BU. Shower out po kay Ali at Angela Morales. Filmisin na nagdadalan sa imo igdis sa Saipan, USA. Thank you po. Thank you very much. Yes po. Pero diba, may nagsasabi naman kasi na pag hindi mo talaga gusto yung course mo, hindi ka naman mag-enjoy. Wala talaga, ganun. Pero, ewan ko, siguro, tingnan natin. Let's see. Kasi 'di ba, mag-aaral ka ng 4 years tapos hindi ka naman nag-e-enjoy sa course mo. Hi po, Ricky. Say mo na. Take it. Basta mo, BG, baka mo sila Hindi po. Kere lang. Hindi naman maano.
Maasim. Ba? Ha? Nadulaan. Sigurado ka? Ano? Pako man, bitaklaon na. Oh, hindi naman makaputol. Ayun pa man, pero luno. Oh. Tais pa. Paklaon na siya. Kapaligang guntay. Bro, pwede po na anak na karalak mag-anak. Hindi naman yung kayo. Ano pa man? Kaya pa man, para, di man kaya sa darakulan. Di kaya ang darakulan. Susunod na taon ka na nang magklase kung di available ang course na gusto mo. Hala, hindi pwede ako mag-stop. Sayang kasi guys ng taon. Actually, wala rin naman akong course na gusto sa bio. Kaso gusto ko talaga na mag-bio talaga, as in bio. Kahit sabi ko noon, basta bio, kahit hindi yung course na gusto ko, okay lang. Pero ngayon, na hindi na nga nakapag-bio, tapos hindi ko pa makukuha yung course na gusto ko, wala na. Kasi kasi kung nga mag-aral ka naman talaga ng tourism, private naman talaga yan. Wala naman yan sa sa mga state university ata. Pero hindi ko alam kung dito kasi wala. Sa Albay, wala. Talagang kailangan private. Si Tin po ang kasama ko. Si Ate Rica, mag-enroll po ata yun. Hindi ko lang sure. Tinanong ko siya nung nandun ako. Sabi niya, oo, mag-enroll daw siya. Kasi hindi ko natanong kung anong course yung gusto niya. Pwede yung batin. Pwede. Hindi ka na. Hindi ka mag-electric fan. Para pantay. Hindi ka tukaw, oh. Pag nagtukaw ako, di tayo man din matatansya sa likod ko. Okay. Sabi niya, itatansya ka. Ayun, tansya. Itatansya. Alam mo, ako bahala sa'yo. Mahis ka, ano ko ba te? Ang hulog din sa naman. Dito ko muna bago pa sa doon. Saan mo punan ko? Saan ba ang muya mo? Ang putol ko man talaga ang buwang. Ang buwang. Ligde. Uli puto na. Ang bra. Ano man kaya daw yan? Ako dapat ano tukawan. Sabi ko pa, hindi naman. Hindi ka na magtukaw. Bigay ka na daw. Ano na, iling na. Tumitog ka gali. Oo. Dog. Matarong na yung gunting mo. Iyo po. Ano yung ganito, gunting? Ano pa, unang mananggal ang buhok mo. Paligde be? Saan ka na ligde? Yun na yan, be. Grab manalaban. Sabay drahan ba ba? Babaan ko lang. Ano yung ano ko pa. Matring. Wait lang guys. Pinuputulan ko lang si Tim ng ano. Ako lang gawin. Putol-putol na buhok.
sa'yo ng buhok mo, di? Palabon mo na lang kayo tapos pabakadon mo. Ito pa may hipon sa'yo. Hindi ko lang. First time ko magputol kay buhok. Kapag kapag hindi ka giputol ni. Nagigilok ako. Ako magalit ko lang ka. Sino lang? Anong log kaya balit? Bakang suon parang may garin na nandun sa napangbados. Gaman iyan na pangbados sa gaman, ang tigil, ang virus agad iba-iba. May virus na sa pangbados, may virus na sa lukat na bados, magbados. Yung virus na ito ang akin. Mabakal sa virus. Maduwag kasi masanado ng peros na duman. Sarong mahal, sarong agos. Nakaili na, ili mo suutlong na violet, na yung itong tiginog mo. Na pwede magpakain ng mga padungong rasihan. Ito pambalos ito. May bilog ka iyan, so sa pambalos ito, sa bilog. Hindi mo tayo kapag kung ano sa bilog yan, pero sa ano? Pero sa bilog. Ilog yan nila, saan kayo tiyan na sarkan? Sumali yan na. Yan ang suutlong, yung ito ang tiginog ko. Babagalkan, duwa masanang peros ang pagpilian mo dumalaw. Duwa masanang yung gusto agos, tapos at race. Milo everyday. Sa klase, sunasa katos sa siring ka yan. Violet, ang loob na hiling mo dyan, so kaya kayo yun natin ako. Ano kayo lang naman? Teka mag, sa diri ki, anong bisita mo? Anong bisita ko? Iba man. Libo ba? Kami daw. Wait lang. Wait lang. Okay ah. Nakasod ka na pala video. Yes po. Pero hindi ko pa po na-upload. Huwag mo. Ano na? Huwag mo tuloy para sa... Ano, konti lang guys. Yung binawas ko. Ganito lang. Ano? Ano gali? Okay na. Pwede na baga? Panting na ba? Sure ka, pantay na. Pwede po. Hindi po man. Pantayin mo ang payo mo. Tapag talaga. Pantay na ni. Oh, payo mo. Sabi ko pantayin mo. Pantay ang kayo ko. Na ang shoulder mo. Alaba? Ba't ba ko managad pa rin?
Sa'yo, nagdala ng limang na klase na. Ano talaga na wala na? Sige na, pakawin na muna sa toto na tapusin. Ano natin tapusin? Magandang hapon po, Benji Vicente. So yan, hindi pa ako tapos magputol ng buhok. Ala, papantayin ko na lang. Binawasan ko lang ng mga ganyan, oh. Kahaba. Kasi naiinita na daw siya. Yes. Pa, dali na pa. Oh. Oh my God, nilanggam na yung pagkain ko. First time ko magputol ng buhok. Hindi pantay-pantay. Siyempre, saan likod iyan? Pag pinantay mo no dyan, pag ginanon mo, di ba? Pag yan, V-shape na, pag inarog mo kang tapos hindi mo pinutol. So, nag-ano na yan. Ako nakaano doon. Di man kaon kang ayam. Eh, paano gubis sa loob or sa kali? Iyo ba? O sa batag? Sa batag. Nahulog. Mahulog ang sipi ko. Huh? Kanina, yung pinaka-first kong live. Nag-error po kasi. Kaya inulit ko. Hindi naman, gabi naman, ang iksi naman noon. Any question, Your Honor? Ano? Kaya pala, akala ko may napindot lang ako nung pagsolo ko sa Civic. Ay, ganun po ba? Sumakto naman. Yung pagkahulog. Sa'yo na. So, Kenneth, sa'yo na. Hati tayo.
Sa Kamsur nga guys, ang daming mangga. Mangga. Kaso hinog na doon yung mga mangga. Tapos paano na, malapit ng pawala na ganun. Lag. Naglalag. Naglalag. Pag nag-upload ako, ano tawag dyan? Basta, never mind na lang. Tapos nangihingi kaya ako na ng mangga. Meron po sana kaming dadalhin. Kaso nga ang bigat na hindi na kami nagdala. Magdadala sana ako ng isang sako para ibenta ko dito. Ay. Magbibenta sana ako dito. So yun guys, meron na tayong 57 minutes. I think hanggang dito na lang ang ating vlog. Yes, hanggang dito na lang guys. Bye-bye! Thank you. Shoutout sa Team Pahuay. Shoutout kay Sir. Sino yun? Sir LV ba yun? Shoutout kay Sir LV. Sir Kenneth. Ayan. Regine. At ayan. Sa iba pa. Sa mga silent viewers, thank you very much. So, yan, maya ay uwi na din ako. And si Tia, bye-bye na din. Bye-bye. So, yun guys. Bye-bye. Thank you. Manood kayo ng mga meron akong mga upload. Panoorin nyo. Huwag kayo mag-skip ng ads. Thank you very much. Mama, chup-chup.